So, kumusta mga boss? Boy Kalikot po para sa mga bagong DIY na naman. So, ang ginagawa ko po ngayon is lalagyan ko ng uh, ito, 3.5 jack itong aking Dragon Touch Vision tray. Kasi yung Vision tray is wala siyang lalagyan dito ng 3.5. Yun. Kasi yung i-order ko sana Vision 4. Di ko na check yung order ko pala is Vision 3. Kaya wala siya ditong 3.5. Wala siya kasamang mic. So, yung ginagawa ko dito after researching and watching videos sa YouTube is tatanggalin lang yung microphone ng action cam, which is ito, napakaliit. Tinanggal ko na. Yung ginawa ko, kinabit ko dito. Ito, focus natin dyan. Positive at negative. Dyan yun nanggaling yung microphone na maliit. So, kinabit ko. So, tinest ko dito sa maliit na microphone na to. Itong maliit na microphone na to, galing to sa mga headset ng cellphone. Kinuha ko lang. Pinutol ko. Tapos, tinest ko. Gumana naman. Tapos meron tayo dyan for soldering iron. Ito, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko pinaklas to kasi kanina hindi ko na record. But anyway, yan yung mga parts. Yan. So, okay na to. Yung gagawin ko na lang is iti-test ko yung dalawang kable na to, yung positive at negative. I-connect ko dito sa jack natin. Tapos tingnan natin kapag na-connect ko yung headset, kapag mag-work siya sa headset, yung regular na cellphone na headset, kagaya nito. Yan, kasi may mic to, diba? So iti-test natin kung mag-work siya. Now, nasa ano to nasa mono na may ito yung na-test ko nina, gumagana to dito. Dalawang guhit lang to. Pero yung headset natin is stereo, 3. So, tingnan natin kapag mag-work. Ito, kapag mag-work siya sa 3. Sa ganito. 3 sa headset. So, check natin. So, pause muna tayo. Kakabit ko muna to dito. Tanggalin ko muna yung microphone. Tingnan natin. So, ito mga boss, na-check natin gumagana. Yung key pala dito is pag dito, yung tamang paglagay ng mga wires dito. Ito, tingnan natin yung focus nyo. Yung negative dito dapat sa gitna. Baka tayo mag-focus. Ito, yung negative itim, ito dapat yung sa gitna. Meron dito sa left, meron dito sa right. Tapos yung positive dito sa right. Yan yung dapat. Tatlong lang naman tayo, tatlong ipin. So, negative dito sa gitna, positive dito sa right para gumana. Tapos, na-try ko yung headset ko. Ito, Samsung headset na may 3 guhit na ganito for stereo. Okay, tayo mag-focus. Ito, na-try ko to. Ayaw gumana. Pero, ito, ginamitan ko yung dalawa. Tingnan ko kung matatanggal ko to. Dalawang lang. Ito lang siya. Tapos, direktang kinabit ko dyan yung microphone. Dito, na tinanggal ko sa mga mga lumang cellphone headset. Ito, gumana siya. So, ito, papakita ko sa inyo. Ito yung recording niya. Na-record ko.
Yan, di ba? Yan. So, para makita nyo talaga na dito lang siya gumagana. Ito. Kakabit ko. Kakabit ko. Hirap to. Yan. Yan, kinabit ko na. Again, yung positive dito sa right, yung negative dito sa gitna. Tapos ito, check natin. Recording tayo. Ayan. Recording tayo. Ayan. Recording mode na. So, ito. Gamitin ko. Hello. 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 Ayan. Stop natin. Ayan. Tapos check natin kung gumagana. Ito. Tapos pakinggan natin. Yan, diba? O, yan. Diba? So, check natin yan. So, ang gagawin ko na lang kung paano ko ikakabit to dito sa gilid. Dito. May konting space dito. Diyan. Diyan ko ikakabit yan. Tapos, bubutasan ko dito yan. Para may kabit. So, yan. Balikan ko kayo. Tingnan natin kung anong magagawa natin. For sure, i-clean ko tong wire kasi nga medyo mahaba. So, ito na mga boss. Naikabit ko na yung 3.5 na female jack natin. Medyo natagalan ako kasi medyo nahirapan akong ikabit to. Nagkamali ako sa pagtansya ng butas. Kaya yan, medyo napalaki yung butas ko. So, naglagyan ko lang ng glue stick para at least silyado siya. So, ayan. Kakabit ko na lang yung LCD tapos i-check natin ulit. Alright, tingnan natin. So, natin yung pagkabit o pagtanggal ng LCD. Kita nyo tong itim na to. Ito. At yun sa kabila. Yan. Ipipihit nyo yan. Yan. Di ba nakalabas na siya? Tapos, ganun din sa kabila. Yan. Diba? Tapos, matatanggal na tong LCD. Be careful lang sa pagtanggal kasi yan, sensitibo yan. So, ganun din yung pagkapit nito. Balik nyo, pasok nyo. Dahan-dahan. Pag hindi nyo may pasok, ibig sabihin, hindi masyado malawag to. So, luwagan natin. Yan. So, hindi siya dinidiin pag napasok ang wire. Usan lang siyang madaling ipasok. Yon. Diba? Nakapasok na. Kunin. Pasok. Yon. Tapos, para maikabit, mailak, push lang natin dalawa tong. Yep.
Yun, yung sa kabila din. Yan. Nakalak na siya. Tapos, lock lang natin maigi. Yun. Yun. Yan. Lock na. Tapos, pasok lang natin dito yan. So, ilalim ito. Be careful. Again, be careful sa wire. Ito, dapat ang wire na to nasa ilalim yan. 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 O, diba? Sa ilalim siya. Ayan. Tapos, diin mo lang to. Yan. O, diba? Yan yung pagpasok. So, kung tatanggalin nyo naman, simple lang. Ito, kuha lang ko ng manipis na kutsilyo. Ganito. Dito sa ilalim. Ipupush nyo lang yan palabas. Ganyan. So, madali siyang makukuha. Okay? So, yan na yung LCD. So, dito naman sa kabila, make sure na malinis yung lens. Bago ikapit, linisin yung lens. Yan. Yung cover niya. Ito. Flashing lock, diba? Didiin lang to. Pero meron siyang lock magkabilaan dito. Ito, tatlong ipin. And then, tatlo. So, yan. Ganyan yan. Yun. O sentro. Push lang. Yan. So, yan. Push mo lang to. Yan. Kapag kumuha nito, ganun din. Kuha lang nito, tapos baklasin lang pataas. So, ito na. Be careful sa mga wire na to kasi power button yan. So, ito na. Dahil meron na siyang nagkapitan natin, of course, lagyan natin yung maliliit na screw. Yan. 4 na sulok yan. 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 Tsaka sa kabila. Mahirap kasi isang kamay lang yung hawak ko. Tapos yan. Yan. Lock na natin. Ito, so nakikabit na natin yung screw. Ngayon, kapag kukuha kayo, kapag kukunin ito, babaklasin nyo to. Mag-ingat kayo dito sa may ano to, sa may speaker kasi nakawalwal lang yan. Hindi yan nakadikit. Tapos ito, ang mga wires na to, mag-ingat kayo dyan. Tapos ito, ang mga buttons na to, natatanggal to. Ito, natatanggal to. Okay? So, ito na. So, sa harapan, madali lang yan kasi ito lang siya. Nakaipit lang siya eh. Ito. Yan, ito lang yan. Nakaipit lang yan. Yan. So, kung babaklasin nyo to, gamit lang kayo ng kagaya nito. Tapos, unti-unti yung babaklasin dito sa kilid yan. Dito. Yan. Kasi madali lang yan. Okay, na-close na. So, ito na lang yung screen. Yan, yung pagkuha ng screen, ganun din. Simula kayo dito kasi merong
lights indicator dito na maliit. Ito, huwag niyong iwalayan kasi nandito yan sa kilid nakalagay. Dito yan sa gilid. Yan, dyan na siya. Lights indicator yan. Tapos ito yung protector, plastic. Mayroong glue yan. So, pag kinuha nyo to, again, babaklasin nyo lang ng unti-unti. Ngayon, madaming smudges yung screen. So, linisin muna natin. Tapos, kabit natin to. Okay, so ito na po. Naikabit na natin lahat. Yan. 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 So, ito. Try na natin. Record tayo. Yan. Tapos, ito. Record na. Hello. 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 Try natin sa harap ng action cam mismo. So, try natin. Ikot natin. Hello. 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 Layo natin. Hello. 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 Lapit. Hello. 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 Okay mga boss, so ito yung successful natin na pag-install ng 3.5 female jack dito sa ating Dragon Touch Vision 3 na wala po siyang kasamang 3.5, so kinapitan natin yun. So successful siya. Good job to everyone. Pat on my back. Okay, so next na tutorial natin, isuturo ko sa inyo kung paano mag-assemble ng ganitong mic. Ito. Kasi kinuha ko lang to sa microphone ng mga headset natin, mga lumang headset sa cellphone. So, ito. Tuturuan ko kayo next video. Okay? So, standby lang. Subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe para masusunod na mga ma-updated kayo sa mga susunod natin mga DIYs. Alright, again, Boy Kalikod po. At your service. Subscribe to my channel. Babush!